Yan na, oh, lumaban na. Oo, lumaban na siya. Yan na, yan na. Kaskasa na. Magandang araw sa inyo. Tay, gabi na tay. Magandang panahon, magandang andito si Kasakmal, hinahamon ako nito. First fight ulit. Ito pa rin po yung sa akin eh. Ayan, siya pa rin sa kanya. Ayan. Bagong-bago yung akin, kararating lang. May jet lag pa yan. Nanakbo yung akin. Bakit kaya? Marap ka. Yan. Bakit kaya kanta yun? Oh. Bakit kaya? Oh. Yan ah. Yan ah. Kaskasan na oh. Kiskisan na oh. Kiniskis ng kiniskis oh. Oh. Saan kinis-kinis? Ayan na. Ay! Ayan na. Binilot! Ayun. Oh. Ang galing ng itata, binilot. Oh, nadali na kay Kasakmal. Ayan, mga kagamba, may laban pa kami ulit. Ganun lang oh. Simple lang. Ayan na oh. Dali. Ayan, mga kagamba. Ayun lang, oh, wala lang. Ayan. Fast okay. fight. Oh. Okay, next fight tayo. Second fight. Mukhang matitris yan. Ha? Mati 3-0 si Kasakmal. Dumayo siya eh. Iyon no? Ay, laglag na yung akin. Oo, matindi yung kanya, matindi. Talagang Kumikis-kis sa, sa gutter. Oh, Iyon o! oh, Ayan o! laglag yung akin. Oh, sinundo oh. Oh. Yan, bilis umakit yung kanya. Oh. Ay! Pinabayaan niya kakagatin na sa likod. Pinabayaan pa. Ano yun? Parang dumapa siya. Oh. Ayan na, patay na. Ayan yan, pumalag na. Sumasapot yung akin ha. Kahit nasa ilalim. Oo. Nanakbo yung kay Kasakmal. Parang baliktad tayo, sa'yo tumakbo tayo. Hindi ko nakilala. Sa'yo ba yun? Sa akin tayo. Kumikis-kis? Naku, pinaliguran. Bakit? Mas malaki ba yung akin? Hindi, siyempre kahit maliit, malaki. Pag nakachamba sa patalikod. Bulik ba yung akin? Bulik ba? Akin yung bulik. Ay, sa'yo ba? Pinalo ni tatay sa sa mesa sa akin. Tihaya. Oo. Sinaktan ko. Yun, Ayun na, pumalag na. May paglalagyan tong kay Kasakmal. Naku, napagod na sa atin mga kasakmal. Napagod May na. paglalagyan yan. Ayan o. Lumalaban na yung akin. Habulin mo. Yay. May kuya yan. Tusumbong ka sa kuya niya. yan ang stand na kay Master. Nagkaparin ko sa'yo. Yari ka. Ayan na. Oo. Yeah. Yan na, lumaban na. Lumaban na siya. Nakipag-wrestling na siya. Laglag na yung kay Kasakmal. Napagod din sa atin. Laglag na yung kay Kasakmal. Pero kung panalo na sa akin yun. Sa laglag pa, talo na yung akin. Pero wala eh, kailangan may mabilutan eh. Yan o. Kiss pa yung kay Kasakmal. Bilutan pala yan eh. Bilutan. Ay, laglag ipik alayan. Bilutan. Yun o. Nananakbo yung akin. Pero, nag-iiwan ng kagat. May nanay yung kay Kasakmal. Hindi na napagod sa atin. Bumagal na, pagod Nagaling si na. Master eh. Not enough vitamins. Ayan. Bumagal na yung kay Kasakmal. Yung akin, di ayaw na umalis. May nararamdaman din siya. Nakaramdam siya, May corona. Oo. Nakaramdam yung akin. Kulang sa rin gusto. Wow, patalikod. Naku. Lumalaban yung akin. Yun o, yan o. Laglag yung akin.
Naubos niya natin yung sapot ng santay ah. Pagod ka kasapot. Natatakutan yun sa'yo, oh. Pagka pumalag yung akin, oo, ang ganda ng laban nila. Naku, nakagat yung akin sa paa. Oo, humapol, laglag yung kay Kasakmal. Sa akin yung nakagat tay. Laglag yung kay Kasakmal. Ayun na, piniganan niya. Ayun na. Ayan na, napagod. Ayun Nagdaan tayo na. sa pagod ni tatay. Ayun na, nadali na yung kay Kasakmal. Ayun na, binilutan na. Ayun na. Ayun na. Patalo ka sa... 2-0 na. Dinaan tayo sa pagod. Wala. Sabi ko sa'yo, bilutan ang labanan yan. Hindi lang sa laglag. Ayan na. Sisiruin tayo ni tatay. Ayan. Ayan kita yung mga kakamba. Okay, talo. Ayan. Next fight, next fight. Next fight. Sarinto ito. Sarinto na tigre. Malakas pa yan eh. Mabilis Sarinto yan eh. tigre. Mabilis. Ito yung sinundot mo sa Malapad. Mabilis pa yan. Mga puno ng gatas yan, no? Kay Butchog. Ulit. Malapit. Malapit. Yan. Yan. Mahaba yung kay Kasakmal. Ay, naku po, hindi pumalag. Bumiga. Patay tayo, tay. Bumiga yung Wala. kagad yung kay Kasakmal. Mahaba pa naman ang paa. Hindi lumaban. Ah? Kaya tayo namitik-mitik lang doon kay Kaiwat. Iiwat bala. Oh? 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 Iyon na! Nakakuha siya! Nakakuha siya! Nahawakan sa paa! Ano? Ayan! Tatay, bilot na naman. 3-0 na si Kasakmal. Ha? Ano tay? Talo. Ha? Isa pa! Ugot, ugot! Punta nga. Not 3-0 ka doon. Zero tatay dun ah. Malakas pa yung kay Kasakmal, oh. Mahina na yung akin. Walang agad. Meron. Punong-puno ng Ay, putol sabon. na yung paa tay. Yung akin? Sa akin. Sa ano? Ah, nakuha niya! Kaya siguro ano. Kaya pala nanahimik. Pero malakas pa yan. Oh, galit na galit, oh. Ngayon, dito na ako ugot tayo. Hanapan ko na lang katapat yan. Eto mga samal. Ano, ubro na tayo tatay. Multo. Yan na, piga. Naku, yung akin ang napiga. Eh, baka si sinasakmal nung akin eh. Pass game oh. Binilutan ng buhay, oh. akin. Bibilutan ng buhay oh. Nabilutan Binilutan ng ng buhay. buhay yung akin. Ano tayo? Tapatan mo rin tayo. Okay pa yan, boy pa yan. Buhay pa yan, oh. Ano yun? Tapatan ulit ni Master Mendo. Oh, tapatan mo ulit tayo. Sige, tapatan natin. Wait tayo Master. Maganda yan yung Oh, pinagat niya eh, oh. Ariko, nangangagat yung nasa putan. Na-3-0 kasi ni. Nilabas yung pangano. 3-1. Liwan. 3-1 na. Mabilis yan. Ay, kumagat sa stick. Loko-loko. Nakagat yung galang. Ala! Ano nangyari kay Kasakmal ngayon? Ayan, oh. Ay, nako. Walang ka Yun, kondisyon yung akin, no? Kumawala. Walang kondisyon yung akin, kararating lang kanina yan, may jet lag pa. Yun, kumawala. Oh, Patay ka, tay. Patay ka, tay. Nanguluntoy yung akin. Naku, nanguluntoy na yung Patay ka akin. tay. Naku, nanguluntoy na. Iyo, nadali, Ay, nadali sa likod. Kahit Nadali sa nakagatan yung akin, nala pa rin, no? Eh, nung bumibiglas pa. Sayang, nakadali na sana siya. Panahal na sa... Ala. Mandirig pa. Grabe. Ayan, no? Ganda. Pa-request lang doon ito dalawa. Ito, request daw ni Idol Happy Mon, isa pa. Wala, lumalaban pa rin, no? Yung kay Kasakmal, oh. Ala pa rin tigil, oh. Talagang ayaw magpatalo. Ay, hindi pa pala tapos. Hindi pa tapos. Mga sakmal pa doon. Mga sakmal pa. Oo, nanghina na yung akin, oh. Oh, yun na kayo, lumalaban pa rin, Epic comeback, oh. oh. Nanghina na yung akin, oh. Epic comeback pa ata. Oo.
Nang hina na yung akin. Pag Ala na. kumagat pa yung sa idol. Ala. Ayun, kumagat pa Ay, ata. nalaglag yung akin, oh. Pailalim na, oh. Ang ganda ng laban niya, no? Pag nag-epic comeback yan. Wala na yung akin, oh. Dinadakot pa nyo. Natabla pa. Ang ganda ng laban. Ala Ang na. ganda naman nun. Akala mo, talo na. Talo na. Wala na, oh. Boom! Uy, laglag yung kay Master. Naglag yung master. Alam na. Wala na, tabla na yan. Di nagagalaw yung parehas. May isang laglag kay Master. Kumagat sa stick eh, no? Nagkasama sa lubong sila eh. Ganun laban yun eh. Wala na to. Wala na, oh. Tabla. Tabla na to, mga kagamba. Okay, tabla. Galing ang laban, galing ang laban. Sisilid na natin to. Naku, mabubuhay ka pa kaya. Sige, ito, buntis. Sure. Yan. Naku, mahina itong akin, oh. Game. O, sige. Salam. Naku, malaki pa yung kanya, oh. Bigot yan. Oh, tumatay pa yung akin. Nag-CCR pa. Hindi niya binigil. CCR pa yung akin. Nakakagat pa rin to. Ba't ang hina nung akin? Kailan nakakain siya ng gatas? Lalaki siya, Master. Pag binot. Hinawat. Inaawat, oh. Oh, ang hina, oh. Yun na. Lalaki siya, Master. Tignan mo. Oh, mahina. Naipit yata eh. Hindi ka inipit nyo kanina yan? Nipit, grabe naman si tatay. Oh, ba't ang hina niya? Ayun na. Anyari sa'yo? Tuklawin mo na. Yun na. Ala na. Binigay na yung sarili niya. Wala, mahina siya eh. Ala na, yung malaki mo. Ayun lang mo, kakatuwa lang po ito ni tatay. Ala na, oh. Request lang yan, request lang. Request fight lang po yan. Meron pa isa rito. Oh, yan. Ito. Ilabas mo ulit, Master. Request fight. Yan. Libre sa'yo eh. Ay, Ayun nabigay na! sa akin. Piligan niya agad lang. Nakpo. Nakpo. Nakagat sa akin saan? Wala na, oh. Lulupay pa yung akin. Sige. Sugat doon, nakasugat. Madirigma talaga ito, ah. May sugat siya? Saan? Sa bandang paa. Wala na tong akin. Sagarin mo. Nanguluntoy agad. Ganda ng laban. Ayun na. Bilog na yan. Wala na. Sundoy mo. Umakyat. Sundoy mo. Nanghina na yung akin. Yan. Tira. Ganda ng laban, no? Uy, nagpapalaglag yung kay Master. Ano? Inakbo ka na, Master. Wala na. Uy! Wala na akong panglaban bukas, ubos. Sugat doon, panibago. Ah, nakadip na naman si Master? Oo. Yun, oh. Wala. Binigay na lang yung sarili niya. Hindi niya masaputan yung akin. Malakas din. Oo, lumalaban si Master. Oo, dami niyang kagat yung kay Pero Kasakmal. matigas yung kaya yan, no, Idol Choy? Basang-basa yung katawan yung kay Kasakmal, oh. Matigas yung genie, Idol Choy. Oo. Lahat ng paa niya may tama na. Oh. Pero tibay, kahit lahat may tama, Master. Oo. Tamang-tama. Ang tindi ng mga tama. Malupit yun. Alam, mabagal na rin kay Kasakmal, oh. Bagalan natin ng konti para matulalayan. Sarap bumalik bukas. Ayan na, oh. Ayan, wala, baka ikamatay na niya yan. Kabi-kabilang pa ang may tama, eh. Lakas, no? Dulo? Ang lakas. Ayan na! O, kita mo? Ang lakas doon? Malakas pa rin, ano? Oo. Kaya lang, tingnan mo pag umakyat siya, oh, ang lakas. Malaglag. Wala na. Wala na. Tao tayo. Ayan na si Rex, oh. Napakari pa na. Wala na mga kagamba, wala na. Ano tayo? Wala na. Wala na. Wala na ang paglaba.
Doon pang spray ka doon? Ayun. Wala kang spray. Hanggang doon lang mga kakamba, mahinga na yung mga aso. Ah, nasaran na, sanggan sa mulong pagkapunto nito. Sa tatala sa mga doon natin, Street Fighter. Si Brenda Whitey. Rob na Whitey, Gagam Girl, yan. Ayan. Ba, puro babae. Coach TV. Mga idol namin dyan. What's up? Serge Castro. Yung mga doon natin, yung mga hindi natin nabanggit, bago na lang po kami sunod. Giboy Makadiin. GB Magazine, yan. Okay, sige, hanggang doon na lang mga kakamba.